Oo. Eh, kung may nag-fix dyan, may nag-fix.
Pero, pero patutay. Kurang na. No? Nakalay mga yung bago. Sibilin tao kay permanent pro. Yung ngayon, ay dapat mas satisfied na yun. Yes, it was like you. Wala ba kanya tanong? Gusto ko gano'n? Lumayo. Wala. Ay, shitty. Yeah.
Tapos sa tray. So, ini ang barangay certificate. Ito ba na ako? Ito lang withdraw ko. Ha? Ito. Ito, pera umabot na bayad na yun. Ha? Umat ba na ako? Okay.
Kilo na ako na wala sa kamay. Hindi, wala. Punasan mo.
yung hayop.
Oo.